Wow, leader yun ah. Huh, ilabay yung kusdagat ng animal yung tawhana. Ganyan! Nalinanan, nalinanan, nalinanan. Ah! Touch ko yan karon. May katugan, tats ko yung makabawas ko si mo gibuhat ha. Katong imo ko gi remote pa doon sa langit. Doon lagay ko dito. Remoto ka. Lagay ba? Kalabot mo ko dito. Gandok na ko ani yung sunod din Lupita. Kani mo ba si touch ko yun? Bawas siguro sa imo. Aw na turon. Makabawas ako sa imo touch ko ya ka. Karon. Uy. Namari ko nakalimutan. Mangayop kong power sa katong ako pangayoan na power. Ay sa kay. Mardi man kalusot ang power diri kay samot magayo. Sa kong lain lugar. Hindi na ikintawan diri ko mga power. Sunod kipot-kipot. Katagi ko remote. Aron ka nang matulog. Malagpot. Hindi na ang power ni kipot-kipot. Touch ko kabawas ko. Oh! Oh! Ugan! Lumos kita siya. Ako gilabay sa dagat. Wow, leader yun ah! Huh! Ilabay yung kusdagat ng animal yung tawhana. Unya lang kayo makabawas ko yung imo. Animal ka tawhana. Kaya mo kagabos dagat ha? Unya ka lang. Animal yung tawhana. Hindi yung sisan. Ano ba? Yung tawhana karoon kayo pulit na ako. Kabot ako sa balay mo ka. Karoon ka din. Ibuwag ka rin kung buhanga ka. Perting lumos sa atong touch kiron. May nagong katuhog ditong animala. Kanya, hindi ko giabot rin sa dagat. Karoon ka. Karang buang ay. Katawa ng buang dako ay. Karoon ka. Osman pag ginala ko siya niya. Buang ka ha? Ganyan! Buang mo na ka ha? Ha? Wow!